Tapi, pati na ako nata. Kanya ko bakit? Uy, ito ako nakabayo! Uy, ito ako buwagi! Ito ako gani! Dali ko ang chocolate ka lang. Tapi, Organic naman na, organic! ang chocolate na nila. Peanut, tapos nila na. Buutan na siya. Salamat! Bukan gali. Ang sa Sumati. tao, wapa. Ya, balita ka ni pangit. Bukan. Ah, Ayan ha, isa pinaka- and ako dyan sa Yung, para makita ni Jom. office. Kisa mo na mukhaon. Pinakamanyak sa... Ay, sarado namin. Yan. So, na yung mga nagsamok-samok dito sa office for party daw ni closing party. Kung gano'n. Lang ha, ano daw? Sunod, be. Sunod. Sunod, David. Ay, David. Sunod, baby. Sunod yan. Ako yung bisita. Ay, bisita. Hi, kuya. Beso, beso. Ano pangalan niya? Name? June. Nag-asa. Nag-asa kaya? Ah, siya. Ay, ito kaya. Miss birthday ka! Wala dito ako. Ikaw na ito ba? Magagat na sila. Magagat. Sinitinit na usang ba yun? Dili na na. Na! Sana, bro. Dili, yan na dito. Diyan, pwede na siya. Ano, sige. Uy, kaya ito man ako. Ito. Sinulog na yung kita. Ang naon ni Edgar, bakit puti kayo? Puti na bulldog. Happy? Pati na ako nata. Kanya ko bakit? Ano? Ay, tama. Napag-isip mo. Isa yung pinaka-virgin sa mukha. Pak, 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 pak. Pako ako. Sige, pangalan ta. Sige na, ako na budira. Sino ni Kaya? Bianca, hi ma'am Bianca. Ay, Bianca! Lovely Rose, hi. Close mo? Si Bianca na kurba mo. Uy, ito ako nakabayo. Uy, ito ako buwagi! Ito ako gani! Excited! Ay, nagbote yung mga cake kay si Ayan. Lola. From Miguel. From Miguel, yung cake. Joyce food. Yes, Joyce Day. Uy! Ang ako na siya ko, na sila pa, na siya barbecue. Burger sauce. Chili garlic with Na ibutang sa Yes! cake. Ako mga baboy sa barbecue ni. Ay, hi guys, salamat si Raymond. Salamat si Raymond. Model na si Raymond. Diri ka lang ginatak-tak ko, nana. Ginatak-tak na naman, so, siya din ako sa vlogger. Ay, no. Enjoy kayo sila, no? Okay lang. Ano ako po, guard? Ay, dami kayo na. Party sila na party. Ang white. Ang white, light siya. Lain man dyan sa white. Pag itong kay lain. Uy, wala. Ay, may siya ba siya kumahan? Hindi, light siya mga sibukan. Muraog. White chocolate mousse. Wala, may naisip ako. Di ba, gi-invento ang white para magkamuritsing kung si Raymond? Kung ano ginaingon, nag-invento ang puti kay para magkamuritsing kung si Raymond.
para din sa mga itunggo. Pero hindi na ako na. Hoy, shout out kay Matet Raffles. Hello. Padala na niya yung biko. Kuchita ka mate. Oh, Biko and Kuchinta, banana cake. Oh. Ibang bana. Banana cake. Yeah, banana cake yay. Ayun. First time. Shout out kay Bianca Rolyon. Hello. Lovely Rose, hello, mayang hapon. Jomar Pailnar, hello, mayang hapon. Ana si Rosalinda Banluta o For Friends Forever, pero mga iro ang iyang sticker gibutan. Wala iro, wala iro. Araw sila siya sa camera. Naiba. Palagi ko na ito. Oy, Madam Corinne Navarro is watching. Madam, padala ang mga suka din kayo mag-food tasting ni sa suka. Oh, ana. Bora ha? Bora. Mahugaw si Raymond, tawa ha? Yan yung white chocolate. Oh, ginbinto ang white chocolate para na chance rin Yeah. mahugaw. Buling niya. Kaya kung giniman, wala na yung normal. Look. Ano? Dahil yung sa message mo, gitak-tak yung tanan. Grabe, hindi ka ba yung takak? Isa lang ang puti. Sir, hindi ko sa'yo. Hindi na bibigyan mo yun. May mas ano pa to siya eh. Hindi ko mas clear. Uy, sabi ni Matet, ano daw, ning slim ka Raymond. Pero dahil itong Baka ako kay kamotet ka. Pantet, wala ko ng buti. Okay na siya. Si Raymond, namuti na dyan na siya pag-human sa kaya pag-quarantine at pag-lockdown. Ni Agi mag-calamity sa yan ginabuhi. 1 week siya dinatulog. Kami pinag-medikuan. Barangay natin. Okay. Hapit mapriso. Oh, shout out to sa mga amigo kay. Pwede na, friend. Salamat ka. Ano siya? Friend, paspas kay kung nalog mo. Stress ko siya. Punta ko sa barangay. Oy, Mama Jocelyn Gabayan is watching. See you tomorrow ang ato ang shrimp Eloy. Hi, Tete. Pwede ang gawin si Jones. Doon ka na ni Jones mag-vlog sa amin niya. Yes, ana pod si Mimi. Ana si Mimi kasi gigilak-hilak. Istorya na utang gawan. Keep moving forward lang yun. Moto na dyan na to, Mi. Oh, ana si Mimi. Oh, alak na ta mamaya, please. Mi, alam mo mga ikson, Mi. Ay mo maikson do. Ikson na. Dili, oy, mauna siya. Ang lola. Mauna si Julio at Julia. Kambal na tadhana. Okay. Ako si Udo. Eric Dorano is watching. Hello. Franz is watching. Ay, but si Sir Noel Tanza is watching. Belated ba na? Ay, lamoy na ba na? Ayan. Nagaulat na may og time manirado kay mag-finalize na may for Ayan, tonight. pwede mo order kay Ronald ha. Nasa din eh. Oo, nasa Sabi din. niya, chocolate promise. Huwag maki. Lami ang kanin puti na ano. Lami ang puti, Jack. Lami ang puti na ka-realize. 3 months din yan. 3 months wala. Wala din ang baba. Naman kayo may 150. Pero, wala ka kayo magawa sa balay. Naka-remember mo dahil. 3 months dyan mo. Hoy, ana si Mama Jocelyn no na ako empanada og lumpia diri sa inyo gikan sa Lupon. Okay, ipanaw sa. Dito sa Lupon, i-check na to. Joy Chavez is watching. Ana, ganahan ko sa inyo ang magtanaw kay Bibo kayo mo makawalag stress. Padala pa ni Banda. Masalipay nila po. Nana mo dani. Padala mo. Wala din yung stress, ma'am. Whole man.
Madam Ish Montenegro is watching! Anta! Madam, mag-food vlog daw sila, food review daw sila sa imuhang kuhan. Oh, moron, ang in-demand na moron. Dali ko ang chocolate na dami. Organic naman na organic. Ang chocolate na nila. Peanut dapat nila na. Ay, Shayla! Tinatuloy tayo! Ang sugar niya! Ano na diba? Si Palaway ka mo! Dali ko dito, sabi ko sa balikat. Hoy, ana si Ma'am Ish o peanuts. Narama. Nothing more on. Nati. Narama. Model naman si Ray. Model! Ano yan eh? Ano ba? Wala, may galit pa rin. Na-harvest mo tulo eh. Yan na no? Happy, okay. Wala, ikaw yung isa mo na mga kung dali sa mga mo. Uy, pero napaisa ana si Ma'am Ish when man. When daw ang muron. I-schedule yun na. Oh, tapos ana pud si Matet o muramog mga chuli nga chocolate manung ta inyong ginakaon. Nakachuli ba siya? Chocolate si Matet no? Ay, naku, ano? Wala ka na. Ano kayo salamat? At least ang manager, hugaw ng bikwani yan, kay hugaw ng pagkatao. Ulo! Kasi ito mag-open ganyan. Ay, ayaw tayo magtawag ng barangay. Mag-distancing ka din. Lagi yung 1 minute, doon. Doon lang sa camera. Hoy, Micaela Cabero is watching. Shout out Ay, to... kaya lang, sa anak din mo. Hoy, Miles is watching! Ay, mas! Mas, medyo gusto mo. Wala, church mo. Or na yun. Narag-or-or. O, ta. O, diba? Ay, Tanawa mga tiis. Dodo. Himasa na po. Ngahugo kay tiil. Murag asa gikan. Saan niyo ako sa drinking? Hello. Ang isa na mo man. Oh, Chardy Kim Chu is watching. All the way from Kalinan. Ako yung mga kaya sa kanina na kurot na ha. Gusto mo ba surprise? Alo. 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 Kaya sabihin mo, kapila yung isa kay kanina. 150 and 420 girls. Diba? Alam ko ano, abot sa iyong balay. Tanawa kayo, gitawa, tanawa guys no. Oh. Namin na remember. 3 months, diba? Oh! Wala ito na muli mo Aris. Mura dyan guwapa. Nainig ka na lang din kay Ay, mahulog na! Pagkita dyan ni Dayo, walang buhay. Hoy, Jocelyn Pasigna is watching. Sugar! Sugar! Kantahin, kantahin. Ay, ana si Ma'am Ish. Mag-order daw si Ma'am Ish sa Maro na. Lami ang mahama. Lami ang mahama. Hoy, PM daw ka ni Ronald dayon, Ma'am Ish. Kita ang muron. Sa? Kita ang muron. Muron sa akin. Pero ano? Pinak naman kita. Inyo laging ginadaog-daog si Raymond ay buutan na siya. Bukan galit. Kinsa na si Ang Sa mate. sa tao, wapa. Ya, balita, galit, pangit.
Ang video actually, padulong yun yung pet shop niya. Close man, kapit nga mo kami. Close man, ay Saturday man dahil mabalik ka ron. Namu tidak mother. Bake My Day by Ma'am Jane. Hello, Mayo. Hi, Ma'am Jane! Lechon Belly. Gerald Malones is watching. Namitin ang lechon ni Ma'am Bello. Oh, okay. Tilaw ko ato. Tilaw ko ato. Kaya ko lang order na itong birthday sa kong papa itong June 16. Oh. Uy, nagkaklaro si Ma'am Ish. Oh, when daw gyud ihat padala ang muron. Monday. Yung balay ko sa... Sa balay na lang. Balay. Oo. Monday. Ayun, man. Sobrang puti. Sobrang sa puti niya ka ang buhangin. I smell. Smell. Ay, Actually, hindi may mga hupughan. Yan yung ginagawa. Monday Ang na ba? Ayaw man. Ayaw, Monday. Ano naman? Last day ka Monday. Ano ba luwas din? Sila Joe sa Monday. Mura siya ba yan? Dito na nakatulog po. Ano? Ah, kailangan ito si Dito na natulog. Hala. Madam Mayor Inday Sara is watching. Ma'am, nagkita ko alam, ma'am. Nako sa mati. Nako sa mati. Bili ba ni sa mati? Tonyo is watching and Joanne is watching. Tapioca. Tonyo, Marto. Angeli Lim is watching. Yun. So, tara na, time naman guys. Mauna ni. Bye guys. Happy weekend! Yes! Oh, pina YouTube eh. Subscribe. Pina YouTube. Naku siya mga barbecue Pina YouTube. sauce. Go. Go. Pina YouTube. Please, hit the bell button. Sige, go. Subscribe for more videos. The button. Click the button so na mag-follow to me. Ganon. Pag kami lang group na gano'n, Judy. Connect na yan. Kinakulit yun ang mga dance. Yung siyang makana. Pag-umag yun, makaw na mong itoy. Okay na? Sumaka na? Guwapa si Jik. Uy, maka-ores ang beauty. Ano si Michael Tonyo. Ay, Tonyo! Mali! Kasubahan ka jogging! Kasubahan ka jogging, Tonyo! Mali ito! Kaulanan kayo! Diyos ko, Tonyo! Kung mag-vlog mo kamong tanan, click kaayo lingaw ana si Matet. Amin din! Amin din! Tirawas din kami! Suman, biko, Yes! Suman, biko, uban pa. Enjoy mo diha ana si Joanne. Di pa sure! Di pa sure! Scooby-Doo! Scooby-Doo na ilan! Sino Scooby-Doo mo sabi? Mimi mo maikso, no? Ano, kuya? Sige na, sponsor. If you would like to take the following sponsor. Congratulate na naman si Eddie Sa? sa Tinidor! Eddie! nakakarawotan kayo siya. Nakalingkawas na dyan ng tanan. Nawala ang pulis na kaya. Oh, subscribe.
subscribe na. Okay, Edgar. Sino mag-subscribe? Ay, ano, bago ang lahat, karoon na, siguro lahat. Thank you. Birthday ni Ronaldo mga Guys, gusto mo surprise? Ito ko naging sa kapuna. Ano? Abrihang rep. Live! Para sa live! Live! Para sa kanal! Live po tayo. Gusto niyo bang malaman kung anong ulam for tonight? Nalugong ko. Normal! And then si Ronald, yan siya cake. Tapos siya yung mga barbecue sauce. Barbecue sauce. Talaga sa mga order. Like our Facebook page. Ah. Then for more updates para sa mga kabuang nila, just follow. Wala may Pinali siya sa kuhaan. Sa pet shop. Follow sa pet shop. Ay, ganun guys, sa family siya. Asa ba ni? Sili sa ano, Malagos Garden. Ano? Yes! Ay! Tagagabi, tagagawas. Tagagabi, tagagawas siya. Oh, mali. Oh, DJ Loyo, pasayawon sa KMT. Oy, sa'yo kasi sisi ko! Scooby-Doo ba pa? Sige, mag-brownie kung mama na! Best friend! Okay. Guys, bye! Happy weekend! Bye. Happy weekend. Yes. Happy weekend. Saturday na ako pa. Happy weekend. Bye-bye na. Ay, gano'n ko siya kasi sa Yusef siya na-square ako siya nag-absent. Masya kabalong weekend ka ron. Weekend just started. So thank you. Follow Joxology. Yes! Follow! Follow the leader! Follow! Ayun, pag-uto, di ba? Sa nilang best friend. Bye guys. Click and subscribe! Hit the bell notification, subscribe! Lungan. 1, 2, 3. Click and subscribe. Oh, laway lang.